Mayor, meron ho itong insinuation sa isang tabloid na sinabi Pangasinan Mayor pero hindi naman ito na-identify at meron ho kayong reaction dito. You're planning ata to file a case. Ano ho ang reaction niyo, Mayor? Yes, it is most unfortunate na ang tabloid na ito pangmasa pa naman dated March 13 nang nakalagay dito sa maliit na lugar sa unang pahina, Lingayen ex-Vice Mayor Mrs. pinapatay ng kasalukuyang alkalde sa Pangasinan. Parang unfair sa aming mga mayors, lalo na napakalaki itong lalawigan natin. May insinuation kasi na isa sa mga mayors dito sa lalawigan parang siyang nagpapatay. Is that not a brain of somebody na wala pang proper investigation na kami mga tigalingin, especially ako mismo na mayor, gusto kong malutas sa ganyang krimen na yan. Kababayan pa naman namin, and they are co-workers as public officials in our government, municipal government. Nakakalungkot nga ang nangyari. This is the first time in the history of our beloved town. Magkakasama kami kahit sa politika, after the election, magkakaibigan. Yan ang sinasabi ko sa mga nag-i-interview sa akin. Kung sino man itong nagsulat na ito, I must say na there is a proper place na dapat masolusyonan itong ginawa nilang hindi maganda. In fairness to Pangasinan mayors, especially ako pa naman ay mayor dito sa capital town, na wala pang dulo ng investigasyon kung sino man ang salarin na pinagdadasal po natin na sana ay malutas agad ito. Parang hindi maganda, in fairness to all the mayors, especially Executive Vice President ako sa Mayor's League ng Pangasinan. May in-extend po kayong support to the family, especially ito ay kung sakali na may mga harassment pa rin or threat pa rin sa pamilya ng biktima na si former Vice Mayor. Of course, kasi yun din ang trabaho po nating lahat, pati ang kapulisan at saka mga barangay officials, na may mga tanons, mga staff ng lahat ng barangays, kasi in case na may alam sila, dapat sabihin nila agad para malutas. Nakuusap ko nga si Attorney Arsino, yung anak dyan sa tapat ng munisipyo. Nagpapasalamat sila, sana malutas din agad ito, sabi ko, dahil masakit sa atin. Nagpasalamat lang ang kanilang anak. Naka-hotmask po ang Lingayen ngayon. Ano ho ang ibig sabihin niyo? Since March 8, dyan sa plaza, dahil andyan ng kwan natin, kwan ng bandilan, saka dito sa harapan ng munisipyo. And at the same time, kung saan hindi natin alam kung hanggang kailan yung half-mast dahil sa ating lungkot at pagmamahal sa isang nanilbihan, sa dalawang nanilbihan. At to give due respect sa kanila at sa kanilang pamilya. And then somehow, ang panawagan po natin ay sana malutas agad ito. At malaman natin lahat kung sino ang salarin sa mga hindi magandang pangyayari sa kanilang mag-asawa. Bilang panghuli po sa issue na yan, Mayor, ang bayan ba ng Lingayen may mga ganyan bang insidente na ang mga politiko ay resorting to violence or in the past? Alam niyo, dito na ako pinanganak kasi. Tsaka nagkapitan del Barrio ako since 1972 up to 1988, dalawang termino. Naging vice president ako
nag-vice mayor ako, nag-mayor ako ng 3 terms, pumalit si mayora ng 1 term, saka ito graduating na naman. Wala pang nangyayaring ganyan sa ating pong bayan. Kaya sino ang mag-aakala may mangyayaring ganyan na napakasakit sa kanila at sa taong bayan, sa ating pong bayan. Yes, Mayor,